Hirap ngayon ang mga residente ng barangay Barangobong sa nasabing bayan o dyan po sa bayan po ng Tayog, Pangasinan dahil po sa kakulangan ng supply ng tubig bunsod ng matinding tagtuyot na dulot po ng El Nino phenomenon. Dahil sa matagal na matinding init at kakulangan po ng ulan, napipilitan ng ilang pamilya na maghigpit sa paggamit ng tubig para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng pagluluto, paglalaba, paghuhugas at paliligo. Ayon sa lokal na pamahalaan, nagsasagawa na ng water distribution sa mga apektadong residente sa pakikipagtulungan ng Bureau of Fire Protection na mahagi rin ng mga drum na paglalagyan ng tubig upang makatulong habang patuloy na nararanasan ang kakulangan ng supply. Samantala, nakipag-ugnayan na ng LGU Tayog sa pamunuan ng barangay para sa mga kinakailangan na makinarya sa planong water drilling operation na nakikitang pangmatagalang solusyon sa suliranin sa tubig. Babala naman ng mga eksperto na maaari pang lumala ang epekto ng El Nino sa mga susunod na buwan ng kung saan magpapatuloy ang matinding init at kakulangan ng pag-ulan. Posible rin umanong makaapekto ito hindi lamang sa supply ng tubig kundi pati na rin sa agrikultura, kabuhayan ng mga residente at sa mga lugar na matinding tinatamaan ng tagtuyot. IFM News. IFM News. IFM News.